Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayos sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. At sana po ay magpursige po kayo sa araw-araw na manalangin sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat para gabayan po kayo sa araw-araw at malayos sakit araw-araw. At sa mga taong hindi po ngayon lamang po nakatuklas sa aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share at paki-follow po ang Facebook page ko po ng Liwangan ng Pangasinan at tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At Diyos na pong gagabay po sa inyo lahat. Bago po ang lahat po ay shoutout po kay Andy Bonifacio, commented Robin Mantanilla, commented Arnold Francisco, Harry Sator Pater, commented Ioino, Ioimor, Uibor, commented Pimi Batalya, commented Silas Eleanor Balisteros, commented Roy Iana, commented Nordan Buo, commented Lok Dalumpis Dalumpis o commented LG Marie Sanglay, commented John X. Bin Laden, Renz Solis, commented Maricar Cruz. Yun po. Shoutout po sa inyo lahat, mga baguhan po, shoutout po sa inyo lahat. Kung gusto po nyong magpa-shoutout po ay mag-comment lamang po kayo. Maraming salamat po sa panood po ng aking Liwangan ng Pangasinan na malit na channel po. Ang isi-share ko po sa inyo lahat po ay yung orasyon pangbugbog sa masamang espiritu. Ito po yung magagamit po sa nanggagamot na po ito. Sa hindi po nanggagamot pa ay pwede nyo po isulat po ito kung gusto nyo pong mag-aral ng spiritual o lahat po ng bagay na panggamot po ay isulat po ninyo at i-kunyo po para mayroon na po kayong magagamit po. Ito po yung napakabisa po itong orasyon pambugbog ng masamang espiritu. Kung matigas po yung kung halimbawa po matigas po yung sumapi sa pasyente po na ginagamot po ninyo o marami pong kaparaanan po na madaldal, makon po, nagmumura yan pag ginagamot nyo, nagmumura po. Kasi hindi yung nagmumura yung pasyente kundi yung sumapi, yung mangkukulam po ang nagmumura yan. At marami pong sinasabi na ito po ay usalin nyo po lamang po, usalin po sa isip lamang at ipo sa may sakit at sisigaw sa sakit po. O gusto nyo pong ipainom, ipo nyo sa tubig, ipainom nyo po. Pero ito ay napakabisa po ito na usalin sa isip lamang po at ipo sa may sakit at sisigaw sa sakit po. Ang sisigaw po ay yung sumapi po. Ito po ay napakalakas pong orasyon po ito na pambugbog ng masamang espiritu po. Usalin po lamang po ng isang isip na isang bisis lamang po. Ipo sa puyo o ipo sa may sakit. Mo lamang po sa harapan niya po ay makakaranas po siya ng sobrang sakit po at ito'y susuko na po at alalayas na po. At iwanan na po yung pasyente po na malinis na po at gumaling na po. Kaya dapat po ay pakaingatan po itong orasyon na aking babagi po na orasyon pambugbog sa masamang espiritu. Pwede rin po itong napakalakas po rin po itong pangkumbati. Ano po ang orasyon po? Orasyon pambugbog sa espiritu. Salin po na isang bisis lamang po. Salbum pactum igosum hum atardar kaspaktusi kastusi pinkuwim rapail na aradam arsi midim subdihoy midad insalidad kumilidad hiklium. Yan po. Salbum pactum igosum hum atardar kaspaktusi kastusi pinkuim rapail aradam
Arsimi dim sobtihoy midad insanidad kamilidad hik luim. Yan po. Usalin po sa isip namang po ipo sa may sakit at sisigaw ng sa sakit po. Kung halimbawa po mayroon ding kapaparanan po ito na kung halimbawa po ay nag-alingalangan po kayo na parang pag tinawas po nyo at parang nag-alilangan po kayo na may hindi nyo nakita po yung gumagambala kasi makikita nyo po pag tinawas nyo po sa papel po at makikita po yung aura po. Ipako nyo po sa ilaw po, makikita nyo po talagang buo. O ipakita nyo po sa pasyente nyo po. Kung nag-alilangan po kayo, hindi nyo kasi yung mga masasama, malakas na mangkukulam po, hindi siya magpapakita sa tawas po. Hindi po basta-basta mapapakita. Makakakita lamang po, magsasabi yung may sakit po. Makikita niya talaga. Tapos, kung nag-alilangan po kayo na masamang espiritu lamang po, pero mangkukulam, nagkukunyan nagtatago Ito, usalin nyo po ito. Sabukan nyo po, usalin po sa harapan niya po. Usalin nyo po ng isang bisis lamang po at iipo sa kanya. Pag sumigaw po, kinulang po yan. Tapos, usalin nyo na, usalin po ito at iipo sa kanya. Pwede rin po iipo sa kamay po ito at iipusan nyo yung dalawang palad po tapos ihilot po yung buong katawan niya po at manginginig at nangingisay po yung pasyente po sa sakit po. Lalayas po agad yung sumapi sa kanya masamang mangkukulam po. Kaya dapat po pakaingatan po at i-share nyo po rin po sa iba yung mga kaibigan, kamag-anak para may magamit po sila. Ito po yung napakabisa po ito na orasin po. Salbong paktum egosum hum atardar kastusi pikuim rapail araram arsi midim subtihoy midad insilidad kumilidad hik lium. Isang bis lamang po. Yan po. Orasyon pang bugbog sa masamang espiritu. Palaki natin. Yan po. Yan po. Salbum paktusi egosum home atardar kastusi pinkuim rapail araram arsimi dim subtihuy midad insalidad quilimidad hik luim. Isang bis naman po. Yan po. Screenshot nyo po para po. Yan po. Sana po nagustuhan niyo aking binahagi po. Sana po wag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot po rin po pakipollow po ang Facebook page ko po, Iwagan ng Pangasinan po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Wala siyang pambugbog sa masamang espiritu. Salamat po.